kung paano gumawa ng malambot at malinamnam na banana bread gamit ang whole wheat. Halina kayo at panoorin. Ang unang sangkap natin ay siyempre banana. Dalawa lang ang kailangan natin. Etong isang ito, ipakikita ko lang. Pag ganito na yung inyong banana, nangangahulugan na overripe na ito. Pwede itong ilagay sa freezer. Then ito na, pag nailagay sa freezer, at pwede na itong gamitin. Kaya iwalay ko na siya. Kailangan lang ng dalawa. Balatan. Ating imas ang ating banana. Ilagay ang isang itlog. 1 egg. Sugar. 1/2 cup ng white sugar and 1/2 cup of brown sugar. Then 1/4 cup ng buttermilk. At ito ay ang gagamitin ko ay evap. 1/4 cup. Ilagay na natin ang 1 1/4 ng whole wheat flour. Pwede rin ang all-purpose flour. Ito yung ginamit ko. Ilagay 1 teaspoon ng baking soda. Report cups ng butter. Magtitira tayo ng kaunti para sa lalagay natin sa ating pan. Pwede tayong gumamit ng vanilla, pero ang gagamitin ko ay banana essence para mas malasahan yung banana. Yes.
Hindi ko na siya nilagyan ng salt dahil yung ginamit kong butter ay salted butter. Para mas maganda yung pagkahalo niya, gamitan natin ng hand mixer para mas madali. Ito yung pan na 4x8. Ngayon lalagyan natin ng konting butter para hindi siya dumikit. 4x8, 8 inches. Habang nagsasalin tayo nito, painitin ko na ang oven. Ayan, mainit na ang ating oven, nasa 350 Fahrenheit, at i-bake natin siya ng 50 minutes. Ayan, after 50 minutes, meron na tayong banana bread. Ang init. Ayan. Ang lambot, oh. Ayan. Thank you for watching.